Wow, ganda ng view. Hanep. Alright. Okay. Yeah. Gwapo. Ano to naman? Landslide dong? To aya? Amo, grabe ba? Eh. Hmm. Ano to yung singit, no? Ang ride dong Ray. Boundary po yan ng Libaden, Bulan-Bulan at yeah, Udlaw. At yeah, Udlaw, Alegria. Yan po yung bundok na yan. Woo! So, tuloy pa rin tayo. Alright, magandang umaga sa inyong lahat mga giliw nating taga-subaybay. Ngayong araw ay babiyahe na naman ulit tayo. At dito po tayo sa bayan ng San Remeo. And right at this very moment, dito po tayo sa bridge ng Bugo at Bagumbayan po. Itong concreted bridge. At ngayong araw po ay tingnan natin kung tayo po makapagpunta sa pinakalas na barangay ng San Remeo, sa barangay po ng Panpanan, Uno. Bandang kaliwa po merong ilog dito. Dito na po tayo approaching Barangay Lumpatan, kababayan natin. Nakaulan na po dito mga kaibigan dahil basa po yung daan dito. So we are expecting na talagang maputik yung daan. So gaya nito, maputik na po. Sana wag naman kaming buusan ng malakas na ulan sa aming pagbabiyahe ngayong araw na to. Dahil kung sakasakali magiging survival ulit yung trail riding namin. So merong baguhan kami dito kasama sa trail na to. At may dalawa pa po na sasabay sa amin at hahabol na lang sila. Kahit papano naman po merong simentado na daan dito sa mga mahirap na daan.
Daan katulad nito, very slippery po. One down na po siya, one down na po siya. Yan po. Okay lang. One down pa lang po, one down. Daan. Madulas po itong daan, mga kaibigan. Kahit na B-type na yung gulong mo, madulas pa rin po. Kasi sa trail riding, very technical po yung handling po ng motor. Dito po tayo dadaan sa palaging dinadaanan ng mga habal-habal dito. Wow. Woo! Balancing po yung kailangan. Medyo malamig-lamig pa rin po yung hangin dito o yung klima dito dahil umulan nga. Merong naglalakad na mga dalaga, naka-helmet. Good morning. So ganito na po yung daan. So maputik na po, mga kaibigan. So ini-expect natin talaga na magiging ganito yung daan natin papuntang Panpanan. At siguro mas sobra pa dito, mga kaibigan. Sana wag lang masyadong ulanin tayo papuntang Barangay Panpanan. Dito na po tayo sa barangay ng Sumaray. Ayan po. Ngaga. Mga naghahabal-habal. Di nastadya? Klagitan? Along ka mo. Mga kaibigan natin na naghabal-habal dito sa barangay Sumaray po. Along, along. Dito na po tayo sa isang madulas at matarik na daan. Ayan po, very technical po ito. Kita nyo naman yung kalog-kalog.
Talagang mahirap na daan. Ay, bentar-bentar lang dong. Ayan na po. Okay. Dito na naman tayo. So, kakaalis lang po natin ng Barangay Sumaray. Sige, lalay lang. Okay. Alright. Okay. Pipo po, pipo, pipo. Ayan. Okay. Woo! Hindi pa po nagkakalahati yung biyahe namin. Woo! Sino ka rin? Dondon? Si Tema? Wad. Agar to ibang kagwa mo. Ate garing sa Karakoon bay? Ayan po, XRM. Naka 17. Ay 10. 17. Dondon po, Dondon. Yan, basi tumba motor mo, basi tumba. Bugto. Basi ragtan man doon. Basi ragtan man kadina mo. Bakan ti ragtan dyan.
Bukan teragtan ka dinana. Ikay hektar lang doon para siguro ta doon. Ato las babaw. Pero makaking krokina eh. Ay magat mas andak ka kadina to. Aron-aron pa ko aja. Di magto. Ah. Ajan gamit. Ito po kami mga kaibigan, papuntang Barangay Panpanan. Kahit tao po kung naglalakad ka rito ay madudulas ka. Yes. Woo! Tibay ka naman na XRM. Yan. Ardo po, si Ardo po. Naugyan na dok, naugyan na dok. Dyan po. Yee! Apo gimana? Grabe trail no? Apo, sobra. First time. Pilip pangalan. Bibi. Ano biluan mo mama ito. Eh, dito mo te. Lama ya, Bang. Yey. Ina na kasaw na kontrolin na. Sigaw na. Kasaw na. Pastor, una kami ya. Apit na kami karon kon ano? Hanggang doon po kami mga kaibigan sa taas. Kakapagod na masaya ang trail. Hanep. Go lang ng go tayo. Huwag lang dudulas. Throttle up. Yan. Bangin yan po sa ilalim. Merong konting landslide dito. Paakyat na naman. Control lang po ng throttle.
Huwag kang bibigay XRM. Yan. Alright. Nice one, nice one. Ako yung pinakahuli. Sweeper na naman tayo mga kaibigan. May mga part na talagang tatayuan mo yung motor para po makapag bounce ng sabay yung katawan mo sa motor. Oh, yan. Pati yung katawan mo kailangan magiging parang suspension din po. Parang shock absorber din po. Sumasabay yung katawan mo, yung paa mo sa mga lubak. So kailangan mo tayuan yung motor mo para parang swabe at hindi mo ramdam yung lubak. Yan, katulad yan. Yan. Tinatayuan po natin mga kaibigan. Yan. Very technical po. Yan. Sana one down na tayo mga kaibigan. Buti na lang na balance pa natin yung motor. Yan nga lawon. Diretso lang kami. Yan. Ito kailangan mo tayuan. Yan, sana wag lang mag-slip. Yan. Kasi pag tumatayo ka rin sa motor, medyo maganda yung balanse mo. Kasi sumasabay yung tuhod mo, katawan mo sa motor po mga kaibigan. Wow, thank God. At bumubuti na yung panahon natin. So look at this sceneries po mga kaibigan. Dito po sa barangay ng Walker. Ayan po. Some fields down below. Ayan. Ang ganda naman po.
Yan nga ga, padin pa mo. Pade pa mo pas maray lang. Kita nyo naman yung mga bakas ng motor dito. Yan po. Pero sinusuong ng mga taga rito po yung daan na to kahit umuulan. Kasi wala na naman silang alternative na route. Ito lang po yung madaanan nila mga kaibigan. Dito na po tayo sa bandang baba. Yan grabe yung putik ko. Ayan. Ayan po. Kita nyo naman yung daan mga kaibigan. Merong kalabaw pa dyan. Diyan po sila sa baba dumaan. Ayan. So ang ganda naman ng tanawin dito. So tuloy na po tayo sa ating trail na to. Yan, puro po kami XRM na motor. Yung magkasabay. Puro po sila may angkas. Parang taniman na po ito ng palay mga kaibigan, yung dinadaanan namin. Yan. Wow. Ayan po. Daan. Grabe, grabe. Okay, sige, sige na. Alright. Daw kalamay hati ba? Daw kalamay hati. Woo! Ganda naman. Nakapag-take nga ng picture sandali. Hirap. Videographer, photographer. Hirap ang buhay natin. Kasi passion naman ito mga kaibigan. Kung walang passion tayo hindi naman natin magawa ito. So mahilig na din tayo mag take photos and videos dito naman sa ating pagba-vlog. Nagba-vlog tayo mga kaibigan just to make use of this our passion na nagpo-photo shooting tayo at the same time trying hard po sa videography po. Kasi konti naman yung equipment natin mga kaibigan. Katulad nito, huwag kang masyadong magpepreno mga kaibigan. Kunting pagulong lang ng gulong mo, baka mag skid ka dito.
Medyo konting-konti lang po yung preno sa likuran. Yung 70% ay nasa una. Katulad niya, no, malalim yan mga kaibigan kasi may landslide dito. Ayan. So pag nagkamali ka dyan, bagsak ka sa baba. Huwag ka nang sumabay sa motor. Mga very technical na daan po ito mga kaibigan. Huwag tayong overconfident po. Respect po natin yung risk ng daan. Second gear lang po tayo. Yung mga kasama ko nandoon na, panghuli tayo. Kasi nagba-vlog po tayo mga kaibigan. Ayan. Umaatras po tayo sa upuan ng motor. Yan. Okay. Wow. Daw turugban ba? Okay. Yeah. Woo. Try natin dito sa taas. Ayan po. Wow. Ayan. Dito na po tayo sa barangay ng Walker. Nandyan po yung barangay ng Walker sa baba. So this is it. Let's enjoy the ride. An. Wow, wow. Bagsak na po tayo rito. Yan. Wow, ganda ng view. Hanep. Kukuha po tayo ng picture dito mga kaibigan. Wow, maganda na rito. Hindi na po maputik yung daan. Parang hindi umulan dito. Andyan po sa malayo yung daan papuntang Panpanan po.
Ano ro nga ni Jargaya dong? Pudpud. Dito na po kami sa Sitio Pudpud. Sitio ka Walker no? Pa shout out. Shout out kay Dodong. Kay Janjan. Philip Bunsoy. Ardokok. Sino pa? Pipo. Petra. Sino pa to? Shout out. Mga taga San Remillo San Remillo Trail Riders. Nandito po kami sa Sitio Pudpud papuntang Panpanan. Amo gede. Stingan tarman kundi ta kadangat to. Baw gapo ka plastar ka motor nyo bas dalom ba? Wow. Ayan.